Hi everyone and welcome sa ating new episode of Few Minutes with Harvey. Hi guys, so today is our fifth day here in Germany and our last day here in Dresden. Dahil tomorrow ay babalik na kami ng London pero dadaan muna kami for a day trip in Czech Republic. So kung bago ka lang sa ating channel guys, do not forget to like, comment, share, subscribe and please hit the notification bell for you to be updated on our latest uploads. So the time today is, it's 11:40 in the morning and ngayon lang kami lalabas. Dahil sobrang laid back na nga lang ng trip na to at hindi na rin kami masyadong naghahanap pa ng extra activities dahil bukod sa umuulan na hindi nyo rin naman nakikita, is mataas din ang chance ng snow. So, may mga areas pa naman kami pupuntahan. Like, magkakadikit lang din kasi talaga sila dito sa Dresden. So, if ever guys you have any more questions, lalo na regarding sa flights, sa accommodations, even though naka-free lodging kami today, kasi nag-Berlin din naman kami. And if you want guys any help regarding sa pagpa-plan ng inyong trip, do not forget to comment it down and I'll be willing to help you guys out. So ayun, ikat mo muna natin dito, i-update ko kayo, pababa na rin kami. Eh, hindi ko rin sure kung saan kami pupunta now, pero since nakita ko naman yung buo, yun nga sabi ko sa inyo, hindi ko lang din talaga mabanggit kasi medyo mahirap. So hindi ko rin siya malalagyan ng mga names dito, katulad ng ginagawa natin before, kasi ginagawa ko is, pagkatapos ng araw na to, sinasalpak ko agad. So pinapakita ko na lang. Gagawa na lang ako ng separate vlog for our itinerary and budget. If you guys want, pero more or less after New Year na yon, dahil medyo magiging busy tayo. So yun lang muna guys, at hopefully nag-enjoy pa kayo sa lahat ng vlogs. Marami pa tayong vlogs. Meron tayong itong Germany, meron tayong Berlin, meron sa tayo sa Dresden, meron tayo sa Prague na to follow na. Meron tayong vlog ng France, meron din tayong vlog ng Scotland, Bath, Cambridge, and any other towns and counties here in UK. So meron din mga tayong vlogs for the Philippines, yung mga Cebu, Boracay, Coron, and any other places pa na na-visit natin. So yun lang muna guys, balik ako mamaya. Ayan, naglalakad na naman kami. Guys, alam nyo ba, wala akong plano suotin tong white na to. Dahil black talaga at saka yung, or brown yung dapat kong susuotin. Kaso, tingnan nyo. Yung binili ko kahapon, may tag, hindi nila natanggal, kaya pala tunog ng tunog. Mukha tuloy ako magnanakaw ng jacket. Buti ka mo sa Lidl, kaya pala tumunog sa Lidl, kasi sabi ko kahapon tumunog siya nung lumabas kami, pero sabi ko malinis ang konsensya ko kasi wala akong kinuha. Bago nung susuot, nung ilalagay, nung chinek ko na yung jacket ngayon, lumabas, tingnan nyo naman. Diyos ko, paano naman, di nakakahiya naman to. Suot-suot ko to, may tag, sabihin, ay, tong Pinoy na to, nagnanakaw pa sa Germany. Anyway, papunta na ulit kami ng tram. Tago ko muna yung phone kasi maulan. Nahihiya ako magpayong kasi wala silang payong, pero anyway, mahirap pagkasakit. Matapang nga resistensya nila, so kaya nila yan. Date ko na lang kayo mamaya. So after ng isang tram at saka ng isang bus, nakarating na kami dito sa Panometer Dresden. I'm not really sure, inexplain nila pero hindi ko totally narinig kasi may balot yung tenga ko. So, papunta muna kami dun sa may pinakas, ano nila, front desk, reception area. And then titingnan natin kung magkano yung entrance. Pero for sure naman, papasok naman tayo. So update natin kayo guys, maggawa lang ako ng pang my day ko. Ito yung price ng tickets. So day is 13. Meron ding reduced na 11, may child for 6, family is 30,
Then may four group of 10 din tayo. So ayan siya sa loob. Parang panoramic view daw ng buong Dresden yung makikita natin. So papasukin natin to ngayon kahit medyo pricey siya. For the experience, guys. Bale, ayan, makikita nyo guys dito sa right side ng screen nyo. Ito na yung pinaka-Dresden Barrack. Ito na yung 316 panoramic view. At saka, ito na yung ticket namin. Kasama na din dito, meron kasi lang combi ticket na mapapasok natin yung Royal Palace. So, advantage na yun for us kasi makikita rin natin yung loob ng palace na hindi natin napasok kahapon. So, mamaya, madadagdag natin siya sa content natin. Kasi £20 lang din siya eh, so it doesn't make sense kung 13 din, 7 lang yung difference, hindi pa natin pasukin yung palace. Hindi na namin hiningi yung opinion ni Micah kasi magno-know siya. So binili na lang namin agad yung ticket. Kasi magbabayad lang naman siya. Okay? Then kumuha lang din kami ng dalawang binocular. Kasi since mas ma-appreciate daw kapag nag-binocular. So hindi naman necessarily kailangan tag-iisa. Dapat nga actually isa lang eh. So mas pinrioritize na namin na dalawa na lang. Okay, update natin kayo kapag nakapasok na tayo. Alam nyo guys, I find it like parang unfair na bumili ka ng ticket, then kailangan mo pang magbayad ng binocular and then ng audio. Yun lang yung na-find kong unfair. Hindi ka tulad kasi sa UK na kapag nag-avail ka ng mismong ticket ng mismong part na yun, and then it needs an explanation. May kasama na siyang free. Dito wala. You need to buy some ticket or para magrenta ka ng audio para lang maintindihan mo yung sinasabi. Yun lang yung negative kong napansin dito na hindi okay. Na dapat kasama na siya instead of i-separate pa. Pero nonetheless, okay din naman. Maganda rin naman yung itsura niya. Makikita mo yung itsura nung Dresden before bago pa bombahin. Okay, update ko kayo ulit guys. Baka makapiray tayo. Imagine nyo guys, may picture ako dito, may picture kaming lahat dyan. Then ayan, yung pa rin yung itsura niya from the time na nabuo siya up until today. So kung gusto nyo yung makita guys, tingnan nyo yung Instagram account natin. As in dyan din kami mismo nagpicture. Grabe, ang galing ng restoration nila. Then yung itsura nito, same na same pa din. Yan pa din yung ano niya. Pa nila to. Bago nire-renovate lang nila yan. Syempre wala na tong mga to kasi syempre nasira na yan. Pero almost the same structure nung palasyo. Galing! Grabe yung interior guys nung simbahan, no? Wala, hayaan mo siya. Meron dyan sa likod namin yan. Yan yung babaeng yan. Nakita nyo sa likod ko. Naaway kami. Kasi gusto niya mag-picture, walang tao. Grabe guys, tingnan nyo itsura. Hindi, hindi. Iba yun. Grabe, ang ganda, no? Iba na yung pagka-amaze ko dito guys sa Dresden. Pero yun, ito yung Christmas market na nakita nyo sa vlog nung isang araw. Ayan yung church na pinasok natin kahapon. And ito yung area kung saan kami pumasok nung sa yung dapat mga transportation na sinabi ko na si Micah ayaw. Same na same kung ano itsura niya before, yung pa rin siya ngayon. Grabe. Grabe yung restoration at preservation nila. Sobrang galing. I'm pretty much sure guys na hindi na to masyado makita, pero ito na yung pinaka panoramic view ng buong Dresden. So hindi ko na siya masyadong vi-videohan para naman may ma-experience pa kayo pag nagpunta kayo dito. You better go here kasi sobrang ganda, preserve na preserve nila yung buong Dresden itself. Kung ano yung nakikita mo before doon sa history nila, same na same pa din kung anong itsura ngayon. Kaya grabe, ma-appreciate mo talaga yung preservation and restoration na ginagawa nila dito sa buong city nila. Cut na natin dito. Bigyan ko kayo ng mas malinaw na view guys.
kasi kanina madilim pa. So naurong siya pala. Like pinipresent niya from daytime to nighttime hanggang sa magmadaling araw. So that's the concept, kung ano itsura niya pag gabi, pag umaga, pag hapon, pag umuulan. So binabago niya yung lights. Ito, pwede kami umakit dyan for us to see ng mas malinaw yung view. Okay, akit tayo mamaya. Pero ito na yung huling magiging video ko for this, kasi gusto ko naman na may ma-experience kayo kapag pumunta kayo dito, instead na ipakita ko na lahat. Okay? Tapos na tayo dito ngayon sa Dresden Barracks sa may panorama. Ito siya sa likod nyo. And masasabi ko lang is sobrang ganda ng details. Sa dulo ng pinaka-panorama na tour, meron doon explanation kung paano siya ginawa, paano sila naging attentive sa details and etc. And then doon mo ma-appreciate maigi na hindi lang siya basta printed copy ng panoramic view nung old Dresden, kundi yung effort na ginawa nila para magawa yon and para maging interactive yung dating niya kapag nag-binocular ka is sobrang superb niya. So I highly recommend na bisitahin nyo to dito. So now papunta na muna kami dun sa mall kasi nga may tag pa tong jacket ko and ibabalik ko para matanggal nila kasi na mamadala ko to sa UK ng ganito. Tutunog ako ng tutunog kahit saan ako dumaan na metal detector. I-update ko na lang kayo guys kasi after nito pupunta naman kami ng Royal Palace. Bali na patanggal ko na pala yung tag dito, yung ang tawag doon, magnet tag nung binili kong jacket kahapon. Then ngayon bumalik tayo dito malapit sa Commandas. And then pupunta tayo ng Royal Palace katulad ng plano natin yesterday. So kasi combination ticket nga yung nabili natin, so might as well puntahan na namin siya. Then siguro babalik ako sa Commandas mamaya dahil bibili tayo ng extra chocolates kasi magdadagdag yata kami ng luggage. So might as well mag-uwi na lang tayo ng medyo madami. So enjoy nyo lang muna yung view dyan. Then more or less, papakita ko yung pwede natin ma-video sa loob ng palace para humaba-haba yung content natin for today. Masyadong maikli yung mga itineraries natin kasi nga hindi naman ganun kalaki yung Dresden. And yun lang din naman talaga yung focus natin, yung libutin natin yung Berlin and libutin din natin yung Dresden. Meron pa tayo isang area dapat napupuntahan kaso it's 3 hours away. So kung magmumula kami doon papunta pa ng Dresden, more or less 12 hours yung aabutin namin, which is magtatapon kami ng isang buong araw. Kaya mas pinili namin na dito na lang magstay ng mas matagal sa Dresden para at least kahit papano kasama namin din si Majoy maglibot-libot. So it's very chill lang kasi yun nga may mga work na rin kami pagbalik. And gagala ulit tayo next month. So eto guys, sikat ko muna dito then i-update ko kayo kasi same lang din naman yung ticket na gagamitin namin doon sa Royal Palace. Then yung dito na ginamit namin din sa panorama. I-update ko kayo guys kapag nakapasok na tayo sa loob at nakalagpas na tayo ng security checks. Guys, i-maximize ko na yung opportunity habang pwede akong mag-video. Kasi baka mamaya hindi na tayo pwede mag-vlog, so kaya ano na natin. Pwede daw mag-picture. So pwede daw naman pala mag-picture, so wala naman palang problema. Makakapag-video tayo guys, isamo kayo. Nakapasok na kami and libre naman yung lagay ng cloakroom. Wala akong jacket ngayon, wala akong puffer jacket. Cut ko muna, wait. Wala akong jacket pero nilagay namin siya dun sa may cloakroom. Libre naman siya, kailangan mo lang mag-deposit ng 1 euro na pwede mo rin naman bawiin mamaya. Bago, kumuha pala kami ng audio guide na kailangan lang mag-iwan ng isang ID for your group. And then the thing is, you have to press kung anong number yung pinipresent doon and then ikiklik mo lang yung green para maintindihan mo kung ano yung sinasabi nila. So you just have to specify din kung anong language para din maintindihan mo. So update ko kayo guys mamaya, then pag nakapasok na kami, hopefully malibot natin ito ng kasama kayo para makita nyo rin kung ano yung laman sa loob ng palasyo. Alin dito tayo guys sa loob, nagpupuslit lang ako ng video. Sabi kasi nung ano bawal daw, pero pwede daw picture, so I don't see any difference ng ganun. So hindi ko alam kung anong area to, pero part to ng palace. So try lang natin kumuha as much as we can, then i-post natin kung ano yung pwede nating ma-post. So,
partially hindi pa ito yung pinakamismong loob ng palasyo eh. Mamaya, try natin kapag yung mga jewels na yung makikita natin. Tingnan nyo guys oh, may tahong at talaba. Parang nasa kawit lang. So, ito yung palibot nito. Hindi ko alam kung ano to eh. Ito naman, Workstat Workshop. So, display workshop changing projects. Provide a behind-the-scene look at the daily work of conservators at the museum. So, set up to kung paano nagko-conserve sa loob ng museum. So, totally, wala pa dito yung sa museum. Cut muna natin. Dito na tayo sa mga section ng mga golds, guys. Kung makikita nyo, grabe. Yung designs and yung dami ng ginto na nilagay nila sa bawat piece. Ito, dito ako na mga, lumayo lang ako kasi main guard eh. Nagpupuslit lang kasi tayo ng video kasi sabi bawal. Pero may mga nagpipictures and videos din naman. Ito guys, tingnan nyo, casket lang yan ha, lagay ng ashes. Nilagyan nila ng gold embroidery, pearl, colored stone, ornamentation, and painted lacquer work. Diba? Grabe, sobrang ganda niya. Di pa tayo dito sa kabila. Ito naman ay, tingnan nyo, grabe, tingnan nyo yung itsura. Automation in the shape of a spider. Hindi ko siya na-gets, pero anyway. Sobrang, ah hindi, ito pala yung spider. So, ito ay depicting Christ at the Mount of Olives. Grabe, tingnan nyo. Cut muna natin din, di pa tayo sa kabila mamaya. Tingnan nyo guys yung salaminan nila before. Kung bibit-bitin mo yun, kung may gala kayo bago bit-bit mo yan. Ganyan. Nasaan yung salamin mo? Wait lang, ito ilalabas ko. Bakit tingnan nyo yung ano, yung mga glass, sobrang ganda. Tsaka yung crucifix. Stick yung crucifix. Ito naman ay crystal flask with scenes from the story of Noah. Ay, ayan, yung details niya. Oh. Then yung mga, ganito pala ko tsara tinidor ng mga ano, no? Hari tray na before. Rock crystal cutlery and toothpick. Grabe yung toothpick. Parang pang ice pick na. Ito, centaurium ni ano, Aquaman. Then this one ay opal glass flask. And ito. Then yung mga basin and ewer made reticulated glass. Tingnan yung details niya guys, pag zinom natin siya. Grabe, no? And this one is a opal glass flask. Ang cute niya. Tingnan yung details. Baba natin yung ano. Ito naman guys, gawa naman to lahat sa gold. Pati itong isa. Itong mga mythical creatures na to. Tingnan mo, oh. Grabe, di ba? So, ikat na natin. Baka kasi masita tayo. Mamaya na lang ulit pag nagpas tayo sa iba. Pero ito yung vicinity niya. Wow. Lahat yan, guys, made of gold. Tingnan nyo yan, guys. Hindi na ako naglagay ng mukha ko para mas ma-appreciate nyo. Grabe, no? Parang ano lang nila yan. Design sa kwarto. Then, ito din. Grabe, no? Yung mga details. Attention to details. Yan naman, guys. Mga jewelries naman nila yan. Tingnan nyo kung gaano ka ka-detail. Bago, meron pa yung mga ganyan. Ito ay goblet naman to. Tingnan nyo. Diba? Sobrang ganda. Ayan, tingnan nyo guys. Ito ay, sino yung nasa gitna? Si Augustus Strong. So, ito yung
pinagawa niya ng gold yung pangarap niya na mapamunuan yung iba't ibang countries. So, meron ditong sa Turkey. Ano yung ibang lahi? Mukhang Chinese tong kabila. Itong mga nasa Egyptians. Basta dinipik lang dito na ito yung dream niya. Na na lahat na luhod sa kanya. And, take note guys, in gold. All of it are gold. Bale guys, nandito naman na kami sa area ng mga gamit ni Augustus the Strong or ni Augustus the First. Ayan yung mga ginamit niyang boots. Binili niya sa H&M yan. Hindi, ano, sa coronation ni the Third yan? Ah, coronation na pala ito ni the Third. Ayan yung... Pero walang gold, no? Yung spear niya. At saka yung crown. Grabe. It reminds me of Santo Niño. So move na tayo sa kabila sa residential na nila. Ito naman yung cane owned by King John III Sobieski of Poland. So ito yung armor, ano nyo? Armored gear. Meron pa siyang scale armor with Maltese crosses. Pair of snap hands pistols. And yung iba pa nilang mga armor gears. Ito. So mamaya papunta na tayo dun sa residential nila. Ano itsura ng loob. Dito na tayo guys sa loob ng pinaka parang residential area nila. Kita niyo naman yung details nung taas. Paintings na naman. Then ito yung parang upuan, throne ng king. And grabe yung mga salamin. Tingnan yung itsura, yung symbols ng monarch nila before. Ngayon wala na silang monarch guys. Tanggal na ang monarch sa Germany. Kita niyo naman kung gaano kaganda yan. Even the details ng clocks, grabe diba? Let's pay attention to details, guys. Tingnan nyo naman yung embroidery nitong mga state dress nung king before. Grabe, di ba? Parang ang sayang gawing reference pag nagborda, pag nagpagawa ng bordang damit ni Martha. Grabe, sobrang yung details niya. Then up until now, hindi siya madumi tingnan. So it means quality yung silk na ginamit. Then ito din guys, tingnan nyo. Ito naman ay state dress of August the 2nd of Poland, worn for the running at the ring in 1719 and in the parade in 1730. The most lavish surviving costume made of cloth of gold with opulent gold embroidery was worn by August the 2nd at the wedding celebrations of his son. Ah, suot niya to nung wedding ng anak niya. The later addition of the front lapel of and cuffs with gold embroidery on lining on blue velvet turned into a military state address, which the king wore at the opening parade of Zitting encampment in 1730. Mukhang may reference na tayo pag nagpagawa tayo ng borda. Kita niyo naman yung details, oh. Bali guys, ito naman yung pinaka state room nila. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Actually, parang ilang palas ko pa lang to na napasok. Medyo ano pa to ha, lilo pa to. Hindi pa to yung ganun ka lavish. Pero grabe na yung, ang yaman nito sa gold. Balot na balot siya ng gold. Bilhin nyo kung gaano kaganda yan. Lalo na imagine niyo punong-puno yan nung table na wood carve. Then yung mga gamit nilang nakita natin kanina. So grabe, sobrang ganda. Yung mga chandelier na yan, no? Tingnan nyo kung gaano kagaganda yung mga chandeliers na yan. Sobrang detailed talaga. Ang galing. So nandito naman tayo ngayon guys sa section ng mga ginamit nila. Like mga... Ano ba, war?
war tools. Yung mga ginamit nila nung gera before, yung mga weapons ng mga alagad ni Augustus. And yung depiction ng mga armor na kanilang mga battle horses. Ayan yung kapag sasabak na sa laban yung horse, yung chain dress nila, yung plate armor plated. And ito naman yung usual pag mga parades daw. Mga guns and rifles, swords, archeries. Ayan. Ayan yung mga makikita nyo sa side na to. Good thing na rin ha. Good catch na rin yung panorama and combination ng Royal Palace ticket. Kasi nakatipid kami. Kasi kung bibili namin to Bay Area, masyadong mahal. So good thing pala nagpanorama. So if ever guys, pumunta muna kayo ng panorama bago kayo mag Royal Palace. Then ito yung mga ginamit nilang habong before. Ito ay mga cauldron. Augustus the Strong's plans for a tented city. Mga plans for a tented city. Ayan yung mga habong. Tingnan nyo kung gano'ng ka-detailed yung mga carpets. Ano, it's giving, ano, Aladdin. Aladdin feels. Binili niya sa Turkish Empire. So, ito pala ay binili sa Turkish Empire. Itong mga ganitong habong na to. Dito pwede sa lamig, sabi ni Micah, kasi nilalamig daw siya. So, ayan siya, guys. So, I think that's basically it. Ito yung mga laman nung tatlong floors. We've been through the two floors already. And ayan. Good thing hindi ito nakuha ng British, ha? Ito na yung mga cloaks. Grabe. Stick. Ng embroidery. Grabe yung embroidery talaga. Okay, cut na muna natin dito guys. Update ko kayo mamaya. Ito tayo guys. So, tingnan nyo yung details nito. Yung mga paglalaban nila. Ito, nandito na kami sa section ng talagang battlefield. Yung mga armor nila. See kung gaano ka detailed. May gawang silver, gold, may stainless steels. And sabi ni Micah, buti pa daw yung kabayo may, ang tawag doon? May warmer. Pero ito, tinan mo, sobrang ganda na itong dalawang to. Lugi tong black. Kasi walang tinik-tinik yung kanya. Yung sa green, meron eh. Brimo, kung ganyan din kalaki yung bit-bit ng mga lumalaban before, siguro sobrang lakas ng muscle strength nila. Kasi miski ito, oh. Grabe. Lipat tayo dito sa kabila. I-montage natin, guys. And samantalahin na natin to guys, kasi pwede naman pala mag-video. So, ipapakita ko lang sa inyo yung kabuuan ng pinaka-area na to. Then, ayan yung iba't ibang itsura ng mga armored horses nila. Tsaka yung mga armored, ano ba tawag sa kanya? Hindi kasi ako fan ng mga ganitong movie guys, pasensya na. So, hindi ko alam kung anong mga tawag. Pero grabe na-appreciate ko siya. Sobrang ganda niya. Kita nyo yan, oh. Miski yung mga panglaban lang nila. Detailed din. So, paano ka naman, lalo na to. Grabe, sobrang lavish ng design. OA nung pagkaplata niya, oh. Tingnan nyo naman yung details niyan. OA, grabe, sobrang ganda. Ito rin yung mga armors. Pati bata, meron, no. Pang kid. Sobrang ganda. Ito naman yung mga swords. Ang huling napanood ko lang nito, parang ano ba yun? Nakalimutan ko na rin yung title, pero may napanood ako eh. Maganda yun, yung movie na yun. Try ko hanapin, nasa Netflix kasi. Nung wala akong magawa. So, ayan siya guys.
So eto na, dito ko natatapusin tong series natin for this castle kasi mukhang eto na rin yung huli. And then if ever man na meron pa akong ma-attract ako, videohan natin. Pero if wala, and eto na yun, okay na siya. Ayan, maglalaro sila. Monster. Hindi dragon yan. Iangat mo, Micah. Mamaya, may storytelling. Once upon a time, there was a princess named Elsa. She was just walking around and around and turning the head of the bee. And then, there was a prince. What's your name, my princess? Hi, my name is Elsa. Nice to meet you. What's your name? I'm Prince Augustus. Augustus. Do you want some Netflix and chill? Or do you want to build a snowman? Or do you want to be the snowman? Do you want to build a snowman? Okay. What's wrong with you, my prince? Okay, bye. And then there's a dragon. And then there's a dragon. Napakabilis ng plot ng story, ha? Sinipa-sipa. Okay, happily ever after. One more bow. The end. Ayun! That's it. After spending almost 4 hours sa loob ng palasyo, paglabas namin madilim na naman. Although it's 6 p.m. already, nandito kami sa isang small Christmas market katapat ng Dresden na market dun sa dulo sa nakikita ng masyado maraming ilaw. Ngayon, as a bid to Dresden, kakain kami ngayon sa isang restaurant na nag-offer ng German cuisine. Dahil para pag-uwi namin, mag-aisa lang kami ng gamit kasi 3 a.m. kami aalis papunta ng Prague, papunta ng Czech Republic tomorrow. Mag-day tour lang tayo doon ng kaunti and then papalik na rin tayo ng London para naman salubungin ang Christmas. So update natin kayo guys, patayin ko lang muna dahil medyo maulan. At kanina malungkot ako kasi akala ko may dumukot ng payong ko kasi may usapan kami nito eh. Sabi ko sa kanya kailangan umabot siya sa US. 4 na country na yung napuntahan ng payong na to. So galing siya Philippines, ginamit ko na siya sa Pilipinas. Galing na siya ng UK, galing na siya ng France, and now galing din siya ng Germany. So dala ko siya sa lahat. Na magtatram muna kami papunta dun sa XXL restaurant, then update natin kayo. Okay, nandito naman na kami ngayon sa isang area. Hindi ko rin mabanggit yung name. Pasensya na guys, I'm really sorry kasi hindi ko talaga mabanggit yung mga names ng places. Napakahirap niyang intindihin. So the thing is, may pupuntahan kami isang restaurant na nakita nila sa TikTok na nag-offer ng sobrang daming portion ng German cuisine for a cheaper price. So syempre, dun tayo kung ano yung trending for them, yun din yung kukuhanin natin. Kaya ngayon naglalakad kami, medyo parang ano na yung level niya, hindi na siya ganun ka-city. Parang medyo tago na siya, so let's see and hope na maayos yung pagkain. Dito na kami ngayon sa kung saan kami kakain. So ang name niya ay XXL Max Maximal. So dito tayo kakain guys. Hopefully, maganda yung reviews nito. So hopefully masarap nga talaga siya. Date natin kayo pag napasok tayo sa loob and kapag naka-order na tayo. Opa guys, ito yung menu nila. Kung silipin nyo na lang. Kung maintindihan nyo din.
Alam nyo ba guys, sobrang awkward kanina pagpasok namin. Pagpasok namin, lahat sila nakatingin sa amin. Papakita ko sa inyo mamaya yung isang halera nila. Lahat sila tiningnan kami. Akala nila, parang feeling tuloy namin, wait, nasa parang pumasok tayo sa maling restaurant na parang family gathering yung meron nangyayari ngayon. Bago akala namin, may mali talaga kaming nagawa. Yung pala, tinitingnan lang nila kami kasi kami lang yung ibang lahi dito. Mali ba namin magaling kami mag-search sa pagkain, diba? No, nakita nyo na rin naman yung mga menu, itatranslate nyo na lang. Si Michael daw nagsin. Si Michael, okay, ibigin natin yung credits kay Micah. Para daw sa pagkain na to. Sa TikTok lang naman niya nahanap. So ayun, antayin natin yung pagkain. Kasi puro, mga kaya nga siya tinag na XXL, sobrang laki ng serving. So let's see. Ayan yung isang buong grupo na tumingin sa amin. Biruin nyo lahat yung pagpasok namin ng pinto, nakatingin sa amin. Then yung iba tumitingin pa rin up until now kasi nagtataka sila bakit kami kumakain dito. Okay, anyway, cut na natin. Grabe guys, tingnan nyo yung pagkain namin. Akin lang to ha, itong tatlong spare ribs na to for 20 euro. Itong German sausage na to na 10 euro lang. And yung kay La Majoy na good for to, magkano yan? 30 euro. So like 15 kami. Grabe guys, tingnan nyo naman yung difference nung serving. OA talaga. Tikman natin to, then balitaan natin kayo kung anong lasa. Grabe, pero grabe, sobrang dami. Guys, may asin yung fries nila. May asin yung fries. At malasa yung food dito sa Germany. That's the thing. Guys, hindi pa kami na-satisfy dun sa isa. Sa tatlong binili namin, bumili pa kami ng schnitzel. Tingnan mo kung gaano kalaki yan. Diba? Oh, kaya namin ubusin guys. Look, kung ano na yung naubos namin sa pagkain namin kanina. Yan, tingnan mo. Ayan pa, oh, tingnan mo. Ayan pa, dalawa. Sobrang dami. Guys, bakit hindi pa ako dilipat? Kaya muna kami guys. Ayan guys, kakatapos lang namin bumili ng mga konting pasalubong para sa mga taong nasa London. So, dito ko na rin tatapusin yung vlog guys. So, marami naman din tayo napuntahan kanina. Nag-enjoy din tayo sa dinner natin. And now, it's time to pack our things. Dahil tayo ay pabiyahin na pabalik ng London tomorrow, pero magkakaroon tayo ng short day trip sa Prague, sa Czech Republic. And hopefully marami din tayong mapuntahan tomorrow. So kung nagustuhan mo yung vlog natin guys, do not forget to like, comment, share, subscribe, and please hit the notification bell para din updated ka sa lahat ng ating channel. Hindi ko alam kung kailan ito ma-upload guys, pero I'm not sure whether Advance Merry Christmas or Merry Christmas or belated Merry Christmas everyone. Huwag kayong mamasko sa akin kasi wala rin akong pera. Huwag nyo akong ipi-PM dahil wala rin tayong ipon. Dahil gala tayo ng gala, kita nyo naman. So, ang pamasko ko na lang sa inyo ay makita nyo ako nag-e-enjoy. So, yun na lang muna siguro. So, cut ko na dito yung video and see you again sa ating next vlog. Bye-bye! Bye guys! Ayaw nila sumagot. Bye!